Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Nangangati po ang ilong ko. Anong ibig sabihin nun? Pira? Hindi. May kambing na sinisipon. Dapat walang koneksyong pamahiin, di ba? Okay. Tawagin niyo na lang po akong Charlene. 35 years old. Alam niyo po, tuwing on the way ako sa trabaho, nakatune in talaga ako sa programa niyo. Mga katas ng nakalipas. Colin Tits, gusto ko pong ibahagi ang aking katas tungkol sa boyfriend kong si Lawrence. 30 years old siya, ako 35, so mas bata siya sa akin ng ilan, Mang Kanor. Kung magaling ka sa math at sabi mo cum laude ka. Pasensya, wala akong calculator eh. Sabi mo summa cum laude ka eh. Sabi mo magna cum laude ka. Magna, ibang magna yan. Magna 9 years pala sa college. Ay, galaw ka. Nagkakilala kami dahil na rin sa mga kaibigan. Doon niyo po ba masasabing minsan hindi okay yung reto? Sagot po. Depende sa iririto. Kung masarap. Bawal na yan. Masarap ka usap. Okay. Magtanong pa kasi. Tuloy mo na. Hindi po ako nag-expect ng kung ano-ano, pero unti-unti po akong na-fall sa kanya dahil halos araw-araw naman kami nagkaka-chat at nagvi-video call. Lumalabas rin kami madalas, pero bilang friends lang. Naku girl, parang alam mo na to. Huwag ka na mag-react. Matured siya mag-isip at family-oriented, kaya nagustuhan ko siya. Talaga. Siyempre sa unang pinapakita talaga yon ang mga babae talaga. Sorry ma. Okay. Hanggang isang araw, hindi ko na po maitago ang feelings ko kay Lawrence. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Yun na nga, pag ganyan Gusto kasi. kita. Ha? Gusto ko ito. Siguro naman na nahalata mo yun.
lagi akong nag-aalat ng time para sa'yo, para makausap ka. Teka lang, binibigla mo naman ako eh. Nagkakwento Ito pa ako naman. eh. Pwede Kasi- kiligin? Kasi hindi naman na tayo bata, 35 na ako, 30 ka na. Hindi naman na tayo Oo, para alam ko, 30 na tayo palit-ulit. Oo, ang ibig kong sabihin, alam ko na yung adult enough na tayo para alam natin kung ano to. Tapos ngayon, lumalabas pa tayo. So, ano? Gusto ko rin namang itanong sa'yo yan eh. Pero, na-awkward lang ako. Baka kasi, alam mo na, masasayang yung friendship natin. So, friends lang? Hindi, Talaga? syempre, gusto din kita. Oo. Kasi, matanda na tayo. Ayoko na magsayang ng oras para maghulaan ng nararamdaman sa isa't isa. Kaya, try natin. Ano, ayaw mo ba? Kasi ayoko na magsayang ng oras. Yan, tanda ko na eh. Gusto ko na maging in a relationship at ikaw yung gusto ko, Lawrence. Gusto rin naman kita eh. Tsa, i-try natin? Ano? Sige. Okay. Try natin. Ayaw mo yata Oo nga. eh. Oo naman. Official na. Game. Tayo na. Uy, nang halik. Official! Sealed with Halik a kiss. lang. Charet! What we found, make this moment turn our hearts around. It may never come again. Let it in, let the love begin. Ano yung bibili natin dito sa Sige mga na. pang-baby? Oo, kasi yung pamangkin ko, inaanak ko din yun. Pamangkin na, inaanak pa. Sobrang favorite ko yun. Kaya ibili natin ng stroller. Dali, malapit na kasing maglakad yun eh. Ano gusto mong color? Kasi lalaki yun, blue or green. Eto meron ding gray. Kahit- Pili ka, ikaw pili. Sige na. Wala naman akong alam dyan sa stroller. Kahit ano siguro, basta gumulong lang. Hindi, ikaw pili ng colors. Para pag sinabi ko sa pamangking ko, saka sa kapatid ko, ikaw pumili. O, di ba? Plus points yun sa'yo pag nakilala mo Ano lang sila. ako, red. Pula. Red. Lalaki eh. Mahilig ako sa pula eh. Oh, sige, Ako sige. pinapili mo, tapos... Sige. No argument. Sige. Sige, bili din tayo ng mga feeding bottles niya. Ayan may sale oh. Ba't ikaw ang bibili niyan? Wala bang pambili yung Matuwain lang ako sa pamangkin ko kasi sobrang love ko yun eh. Makikilala mo din yun. Dali, hindi ka ba mahilig sa bata? Pupuntahan mo ba sa weekend yun? Oo, para regaluhan. Ito maraming bib din oh. Ang cute. Hala, Mickey Mouse. Ay, pasensya pala, hindi kita masamahan yan ha. Sa Sabi mo, Sabado, kasi sabi mo, ano eh. Free ka. Yun yung surprise ko sana sa'yo eh, Oo. para makilala mo yung pamangkin ko. na Gusto ko rin naman favorite. makilala yung pamangkin mo, pati yung kapatid mo. Kaso nga, Sa Laguna lang naman yun may laro nga kami na... bakit nung una sabi mo free ka? Ba't nung nalaman- tune-up game kasi siya. Kasi kung hindi ka makasali dyan, hindi ka makasali sa liga. Yung basketball na sabi mo kinikwento free ko. ka eh. Kaya ako bumibili ng gamit ngayon eh. Para kunyari, Hindi, atid mo na. Para next time, kasama na ako. Total, ako naman namili niyan. O yan, ito. sige na, minsan lang, isang beses lang. Tapos next game, punta ka na. Next time nga, kasi pag hindi nga ako sumali niyan, hindi na ako malista dun sa line-up. Hindi na ako makalaro. Sayang naman, gusto ko makilala mo si Kapatid mo. si Jojo. Yung Jojo, yung Yung bata. pamangkin ko. Baby, tas Jojo. Bakit? Julian kasi yung pangalan. Siyempre, alam mo naman si Pilipino, inuulit-ulit yung palayo, si Jojo. Si Jojo. Oo, Julian. Next time na lang. Sige na, gusto ko makilala mo eh. Baka naman. Ito naman, naglalambing lang naman ako eh. Next time, promise. Hatid mo lang muna yan. Hindi na, buti na lang, gwapo ka.
Sige na, sorry na. Ha? Love you. Love you. Colin Tits, mahilig po talaga ako sa baby. At yung mga pamangking ko, parang anak ko. Ako yung bumibili ng kung ano-ano. Ganun ako kahilig sa bata. At si Lawrence, sinasama ko siya kapag bumibili nga po ako ng mga kung ano-anong pasalubong para sa pamangking ko. Tinitingnan ko kung, alam niyo yun, sana pareho kaming mahilig sa baby. At isang araw, kuchi na yan. Mama. Kuchi si Jojo. Kuchi si Jojo. Ay, buti naman pumunta ka dito, kapatid. Ako yung kapatid mo. Magkabos. Anak ko eh. Anak ko, alam ka naman kaboses mo. Anak ko yan. Anak, umiyak ka. Kuchi. Huwag kang maingay dyan, ate. Nilalaro pamangkin ko. Uy, salamat sa mga pinamili mo, ha. Close open. Close Ayun yung tatay ng batang to, Close no? open mo na. Close open. Na. Alam mo yung tatay niyan. Beautiful eyes naman yun. Beautiful eyes naman. Ano nangyari sa anak ko? Dali. Tingnan ko kung tatawa. Bulaga! Parang pakambing na yun. Kuchik. Wala bang sound Mahilig kasi effects sa- dyan na baby? Wala eh. Mahilig kasi sa matcha yan. Kaya parang pakambing na yan. Baby pa lang, matcha na. Para talagang si tita na yan na baby na yan. Bababa. Ang put na yan. Na mabango ng baby ko na yan. Ate naman, palitan mo naman ng diaper to. Punong-puno na to. Nagtitipid ka ba? Oo, nagtitipid. Salamat ka. O Bumili ka sakto, ng bumili ako. diaper. O pang ilang araw ba yung 60 pieces? Basta, every 2 days, pinapalitan ko. Uy, ang daming rashes. Alam mo, yung skincare mo, hindi mo pinababayaan yung mukha mo. Yung pit ng anak mo, puro rashes. Bakit makikita ba yung puwet? Di naman. So, kanon mukha akong puwet. Hindi ko sinasabi yun. Sinasabi ko, syempre, irritable, init-init eh. O teka, asan na yung boyfriend mo? Ba't di sumama? Gusto ko makilala pa naman yun. Eat mo na! Huwag mo kibahin yung kwento. Asan na yung lalaki? In fairness, gwapo siya, pero nasa na? Ito na nga, siya yung pumili niyan. Yung mga pinabili kong bote, yung stroller, advance na yan ha, kahit di pa nagsasalita yung bata. May tune-up game daw yun sa basketball. Ay nako, red flag. Inuuna pa yung basketball na yan. Bakit? Ma-PBA ba siya pag sumali siya dyan? Ma-NBA pa ba siya? Hindi, pero hindi ko naman to anak din para i-prioritize. Make sense din naman. Hindi mo mahal yung pamangkin mo. Mahal ko. Kaya Kaya lang, anong mahal mo? Dapat mahal niya rin. hindi ko naman anak yan para mahalin niya ng ganun na mahal na mahal. Depensahan mo pa talaga yung lalaking yan. Kuchik. Turuan kita, baby ko, ng count tayo. 1. Kakamelon. Ayan. Kakamelon. Dalawang kamay, ganun. Kakamelon. Hoy! Ano tinuturo mo sa anak ko? Yun ang sinasabi Next ko. time sasama ko. Huwag nating i-judge. Una pa lang naman eh. Kasi nga, nagluto ako ng maraming rice. Rice lang naman ma-offer ko, di ba? Tapos sabi mo, dito Kaya kakain. hindi ako bumili ng ulam kasi nga hindi nga matutuloy na sasama siya. So wala tayong ulam ngayon. Wala tayong ulam. O tignan mo. Mahalaga yung bata may diaper.
Ikaw talaga inuuna mo yung sarili mo eh. Kuchi, kuchi, kuchi. Ay nako, yung mga ganyan. Marunong na ba red yung flag talaga tumala yan. dito sa kamay? Yung tumayo sa kamay? Maybe? Ano ginawa mo pang ano yan? May ba dito? Ginawa mo pang ano yan? Dito tayo. Ratatatat. Ano yan? Estatwa? Uy, umayos ka. Maawa ka naman sa anak ko. Ay nako, hindi. Ako alam mo, yung ganyang lalaki, red flag sa akin yan. Bahala ka. Balik-balik naman tayo. Umpisa pa lang naman eh. Pasensya ha, hindi kita nasamahan doon. So, kumusta naman? Nagustuhan ba ng talaga ate mo yung mga pinili kong gamit ng pamangkin mo? Oo nga, thank you daw. At kasi ang gaganda ng kulay ng mga gamit ni Jo. Mm, Next week, sama ka, sabi ni ate. next week? O, Sabado Ay, ulit. hindi ako pwede. Opening na nung liga. Tama yung pamangkin ko, oh. Tama ang ganda ng ilong, oh. Tama, Ay. mana sa akin yan. Ay, cute nga, cute nga. Hindi, opening Sino kasi ka namin mukha? yan eh. Sino ka mukha? Hindi ko alam, hindi ko pa naman nakilala ate mo eh. Tama, Saka yung asawa. binidyon ko. Tumutawa ng tawa ko. Tama, tatawa yan. 1, 2, 3, go. Tama. Tawa yan, oh. Dali. Tama, tatawa yan sa video. Tinan mo, dali, oh. Mm, Tinan mo, panoorin mo. Ang cute-cute. mm. Cute talaga. Uy, tingnan mo naman. Oo nga. Dahil sinasabi ko nga kung hindi ako makasama niyan. Mm-mm. Sama ka lang, saglit lang. Tapos balik na tayo, samahan kita sa game mo. Di ba tapos na yung tune-up game mo? Sabi mo, isang beses lang yun. Hindi yung tune up, opening na nga eh. Eh paano? Opening tas wala ako? Ano yun? Eh, ano pa pinagkaiba nun? Sabi mo kasi sasama ka na next time eh. Hindi nga ako pa pwede. Opening nga eh. Tas wala ako? Ano yun? Pag ano na lang. Hindi ka ba excited makita yung pamangking ko? Parang baby ko na kasi yun eh. Geto, gawa na lang tayo ng atin. Hindi ka. Oo. Diyan ka magaling. Ano na naman? Hindi, para... Game. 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 Talaga. Awa. Halika dito. Love is just a game that children Tinatry ko talaga siya, call, na i-introduce sa pamangking ko at introduce sa kanya na mahilig talaga ako sa bata at love na love ko ang pamangking ko. Kasi test ko yun talaga kung mahal ako ng lalaki. Pero ayaw niya talaga eh. Hindi talaga siya nagpa-pay attention tuwing kinukwento ko yung pamangking ko. At sang araw, habang nagkukwentuhan kami, sasama na yan next week. Alam mo, Crucial eh. Kasi semis na pala namin. Sorry na. Kailang buwan na ba? Bilis eto na lang. Kaya kita pinapapunta dun kasi practice Do or ko die ngayon. game namin eh. Pag nanalo kami, pasok kami sa finals. Eh, paano pag wala ako? Ako yung star player, best player ako eh. Gusto ko lang naman mag-practice ka na maging tatay eh. Practice ng tatay. Buntis ako. Huwag kang magbiro ng ganyan. Ba't naman ako magbibiro? Buntis nga ako. Kaya pwede ka na mag-practice, maging tatay. Ayaw mo ba? Anong buntis? Mais ka nga. Buntis. Lawrence. Ha? Parang ayaw mo. Ano ayaw? Hindi. Sabi mo safe ka. Ano nangyari?
nabuo eh. Anong nabuo? So niloloko mo lang ako? Hindi. Sabi mo safe, tas hindi pala? Ano gusto yun? mo naman yun, di ba? Gusto? May sinabi ba akong gusto ko? Siguro sa mga susunod pa, hindi ngayon. Paano yan? Buntis na ako. Paano to? Anong paano to? May anak na tayo. Totoo ba yan? Patingin ang PT mo. Oo, ayan. Oo. Legit ba to? Lawrence naman, nadi-disappoint naman ako sa reaction mo eh. Hindi kasi... Kala ko ba mahal mo ko at ito try mahal natin. kita, pero may nahabol pa akong promotion sa career ko eh. Gusto ko pa mag-enjoy, gusto ko pa mag-explore. So, ibig sabihin, ayaw mo kong panagutan? Hindi naman sa... Oo, hindi. Ano? Ibig sabihin, ayaw mo talaga? Hindi sa ngayon. O sige, may kilala ako. Na ano? Kilalang ano? Alam mo na yun. Hindi pa ako handang maging tatay. Naisip mo magpalaglag? Lawrence? Wala akong sinabing Sobrang ganun, ha? nadidisappoint na ako sa'yo. Pinaprank lang kita na buntis ako. Pinaprank lang kita eh. Di ka buntis? Di ka buntis? Lawrence, hindi mo ako mahal. Mahal kita. Sinusubukan lang kita. Pinaprank lang din kita na hindi kita susuportahan. Pero paninindigan kita. Hindi, yung totoo. Buntis ka, hindi. Hindi, di ba? Buntis Pero kung ako. buntis ka- Buntis ako. Totoo ba yan? Alam mo, wala kang kwentang lalaki. Ano ba talaga? Nakita ko yung totoo mong reaksyon. Gusto mo pa ipalaglag yung anak ko. Prank lang din yun. Ikaw nga, nag-prank ka, nabuntis Hindi ka. nakakatuwa yung prank mo! Hindi na nakakatawa yung prank mo. Oh my God, nandidisappoint. Lawrence, hindi ka pa handa. Hindi mo ako mahal. Hindi ka karapat-dapat. Hindi ka totoo sa akin. Alis na Cha. ako. Cha, mag-usap tayo. Cha! I close my eyes Cha! to hide the pain. Metro's #1 Love Radio. Basic!